Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Naninibog ho ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Emil, Han! Tara na! Kain na! Ay, panibagong araw na naman ang pagtitiis sa hindi masarap na luto ni Mrs. Okay, Han. Tapusin ko lang tong ginagawa ko saglit. Bilisan mo, Han! Nagluto ako ng paborito mong adobo. Naks naman ang asawa ko. Narinig lang na adobo ang luto. Heto't nandirito na agad. Bango nito Pero parang amoy palang maalat na. Huy, Han! Hindi yan maalat Tinikman ko yan. Saktong-sakto lang yung timpla. Ang sweet naman talaga ng misis ko. Abat pinagluto na ako, pinaghahain pa ako. Siyempre naman. Love na love kita. Sige na, kain na. Oh, ano nangyari, Han? Masama ba ang pakiramdam mo? Han! Han! Pahingin tubig, please. Heto, Han. Anong problema? Han! Ano ba itong luto mo? Adobo? Bakit parang inasin ng manok? Akala ko nakainom na ako ng tubig dagat, Han. Napakaalat. Han, tinimpla ko yan ng maayos. Han, magpa-check up ka nga bukas baka mamaya may COVID-19 ka. O kaya naman inilagnat, parang nawawalan ka na ata ng panlasa Maalat siya, promise. Han naman, parang sinasabi mo na. Hindi ako masarap magluto. Akala mo ba, hindi ko napapansin kada susubukan ng pagkain, umiinom ka agad ng tubig? Parang magmula nang ikasal tayo, hindi pa kita nakita na nakangiti habang kumakain ng niluto ko. Han, ang hirap naman kasing magpanggap. Sinasabi ko na nga ba? Uy, Han. Ano ba naman yan? Umiiyak na. Ginagawa ko naman yung best ko. Nanonood pa nga ako lagi ng tutorial sa YouTube Han, naiintindihan ko na gusto mo akong pagsilbihan. Pero itong mukha ko, hindi talaga mapigilan yung reaksyon sa tuwing titikman ko yung niluto mong ulam. Pero huwag kang mag-alala kasi magaling ka naman magluto ng sunny side up. Kaya Han, please, pagluto mo ako ng itlog. Bahala ka dyan! Ay, hala naman. Han, sige na, ito na. Kakainin ko na tong adobong asin. Adobong manok. Dear Love, isang buwan magmula nang ikasal kami ni Ruth, isa siyang ESL teacher online at ako naman ay isang public school teacher. Matagal ko nang alam na hindi marunong magluto ang asawa ko. Ngunit kahit ganoon, ay natutuwa ako sa sikap niyang pag-aralan na magluto dahil gustong-gusto niyang pinagsisilbihan ako. Wala akong maipintas sa asawa ko. Yun nga lang, hindi talaga niya matutuhan ang pagluluto. Kundi maalat, walang lasang luto niya. Ultimo pritong isda, kung hindi durog, sunog. Sadya sigurong may mga taong hindi matututunan ng pagluto, no? Magaling naman siya sa ibang bagay. Hindi lang niya siguro forte ang pagluluto. Gusto ko lang ang akuin ng pagluluto pero ang sabi niya, paano raw siya matututo kung hindi ko siya hahayaan sa kusina. Ang sa akin lang naman ay, mahirap lumunok ng pagkain na talagang hindi masarap. Mabuti naman at lumabas ka na ng kwarto, Han. Akala ko magkukulong ka na lang. Han! Huy! Bakit mugto ang mga mata mo? Umiyak ka ba? Paano hindi ako maiiyak? Ang saya-saya ko pang ipagluto ka. Kinakantahan ko pa nga yung mga niluluto ko para siguraduhin masarap. Kasi sabi nila,
mas magiging malasang pagkaing binalot ng pagmamahal. Tapos, hindi ko naman pala nasasarapan. Tinitiis mo lang kasi ako nagluto. Han, matututunan naman talaga ang lahat ng bagay. Alam mo, masasabi kong napakaswerte ko kasi may misis akong maganda, maalaga at masikaso. Pagpasensyahan mo na ako kung masyado akong honest sa mga ganitong bagay. Sorry, Han. Kasi ito lang naman yung maitutulong ko sa'yo dahil busy ka. Gusto ko na kahit papano ay naipagluluto naman kita. Take it easy, Han. Practice lang ng practice, ha? Anong kinain mo kanina? Nagluto ako ng itlog. So hindi mo nga nakain yung adobo? Yung inadobo na sinabawan ng tubig dagat. Ganon. Ay, lako. Adobong sinabawan ng tubig Ha dagat. naman eh. Halika nga rito, ihahag kita. Kahit hindi masarap yung mga luto mo, hindi magbabago ang pagmamahal ko sa'yo. Kung yun lang ang habol ko, edi sana hindi na kita pinakasalan, di ba? Pwede naman ako magluto para sa sarili ko. Ang dami namang mabibilhan ng pagkain. Di bale. Bigyan mo pa ako ng panahon, Han. Promise. Unti-unti, matututo din ako. Sus, ikaw pa ba? Kayang-kaya mo yan. Naniniwala ako sa'yo. Mama, mano po? Ay, kaawaan ka ng Diyos. Naparito po kayo. Paano? Ilang linggo na akong kinukulit nitong si Ruth. Dito daw muna ako at turuan ko daw siyang magluto. Ay, napakakulit kasi ng batang yan. Dati, tinuturuan niya ng ama niyang magluto. Ay, biruin mo. At laging humihindi sa ama niya at mas pinipiling mag-cellphone ng mag-cellphone. Oh, ayan. Ikinasal tuloy nang walang kaalam-alam sa kusina. Wala naman pong kaso sa akin kung hindi siya sanay magluto. Pinakasalan ko po siya hindi dahil sa kung anong kaya niyang gawin para sa akin. Saka, umpisa pa lang po, alam ko nang hindi niya forte ang magluto. Pero pinipilit pa talaga niya magluto eh. Inaako ko na nga ang gawain yan. Kaso hindi nga daw po siya matututo kung hindi ko siya hahayaan. Kamusta? Natututo naman. Ay, nako po. Mama, sa totoo lang, parang walang pinagbago. Pero po kahit ganoon, kinakain ko naman. Yun nga lang, dapat may kapartner na pag-inom ng tubig. Ay nako, ang batang yun talaga. Pero, Emil, yang si Ruth, hindi talaga titigil yan kapag may gusto siyang matutunan. Porsigido sa mga bagay na interesado siya. Kaya't naniniwala ako na darating ang panahon na matututo din siyang magluto. Tingnan mo nga, at gusto pang dumito na muna ako sa inyo para maturuan ko lang siya. Ay oo nga po mama. Napakaswerte ko po at ipinagkaloob sa akin ang napakamapagmahal na asawa. Ay salamat din po sa pagluwal niyo sa kanya. Ma! Nandito ka na pala. Sakto at maghahapunan na. Mabuti pa nga. Tuturuan na kitang magluto. Kanina pa ako binubola nitong si Emil. Ay, maghiwa ka na ng sibuyas at bawang at pakukuluan ko na itong karne. Sige, Ma. Oh, paano Emil? Doon na muna kami sa kusina. Sige po ma, kapag may kailangan po kayo, sabihan niyo lang po ako. Dear Love, iyon ang unang gabi na masarap ang pagkain na nakahain sa aming hapag. Paano nga bang hindi sasarap? Nandito ang biyenan ko na talaga namang sanay na sanay magluto. Tama ang timpla, kumpleto ang rekados ng menudo. Iyon na ata ang unang beses na kumain ako ng walang tubig na iniinom pagkasubo. Ilang buwan din na nandito si Mama. Nakakatuwang makita na parang bonding na nilang mag-ina ang pagluluto sa kusina. Yung tipong talagang nakikita kong masaya si Ruth kada magkasama sila ni Mama na naghahanda ng kakainin namin sa araw-araw.
Totoo ngang wala na akong hihiningin pa dahil ang misis ko ay talagang nagsusumikap na aralin ang isang bagay na hindi naman talaga niya nakasanayan. Lalo kong nakikita kung gaano ako kamahal ng aking asawa. Hindi niya sinusukuan ang pagluluto. Hindi niya sinusukuan ang kusina. Umalis na pala si Mama? Ibig sabihin ba nito? Graduate ka na? Kaya mo na magluto ng masarap? Malay mo, Han. Better na to kaysa dun sa dati kong luto. Aba, sige nga. Excited na akong lalong matikman yan. Oh, ano ang niluto mo today, Han? Escabeche! Wow! O dapat tamis-asim ang lasa niyan, ha? Baka escabecheng sabaw tubig dagat yan, ha? Ay, nako. Tikman mo muna bago ka manghusga. Heto, Han. Tikman mo. Sige nga. Ay! Ano to, sinigang? Ha? Bakit, Han? Maasim ba? Oo, Han, sobrang asim. Pero okay lang. Kunwari na lang sinigang na tilapia. Alam mo, Han, good job ka today kasi hindi na sabaw sa tubig dagat. Better na to kumpara sa mga luto mo dati. Talaga? Sabagay, hindi mo na sinasabayan ng pag-inom ng tubig ang bawat subo mo ng ulam. Oo, not bad naman. And I am proud of you dahil mayroong improvement. Talaga? Yes, Han. I'm so proud of you. Liga nga dito, pakis nga. Ang sweet mo naman. Ako na ang nagdagdag ng sweetness na kinulang dito sa escabeche mo. Ikaw talaga? Thank you, Han. Lagi mong tandaan na lagi kong na-appreciate lahat ng mga ginagawa mo para sa akin. Thank you sa tiwala mo sa akin. Darating din ang araw na matututo kong magluto ng iba pang putahe. Oo naman, Han. Malay mo, makapagpatayo ka pa nga ng karinderya sa harap ng bahay. Ikaw talaga? I love you, Han. I love you too, Han. Dear love, hindi baling hindi masarap magluto. Basta masarap ang nagluluto. Masarap mahalin ang nagluluto. Kayo talaga, ano ba mga nasa isip nyo, ha? Palabiro lang talaga ako. Kaya hindi ko minamasama na hindi sanay sa kusina ang aking asawa. Tinatanaw ko siya bilang isang malaking biyaya. Dahil hindi lahat ay napagkakalooban na mabuting kabiyak. Kung tutuusin, hindi naman niya obligasyon na pagsilbihan pa ako. Ang pagmamahal niya lang ay sapat na. Hindi siya nagkukulang sa pagiging asawa. Madalas lang talaga ay sobra sa alat yung luto niya. Noon. Kasi ngayon, mas may kontrol na siya sa paglalagay ng asin. Magagawa naman yun ng paraan. Kapag napapaalat ang luto niya, nilalagyan ko na lang ng asukal para mabalanse ang timpla. Sabi ko na lang sa kanya, she is the salt of the earth. O, diba? At ako naman, will always be as sweet as honey. Ganun naman sa buhay may asawa, hindi ba? Babalansihin nyo ang isa't isa. Pupunan ang kung sino man ang may pagkukulang hanggang sa makuha ang tamang timpla ng pagsasama. Pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!